Chowking Overload Mukbang. Siopaw, asado, chocopaw, pansit, meron tayong dumplings, meron tayong siomay, meron tayong Shanghai, chicharap, chicken, molo soup. So, tatlong Chao Fan po yan na merong dumplings, siomay, tsaka Shanghai. So, itong video nga po pala ito ay sponsored and special online collaboration po kay Marge TV Vlogs. Ito po ang kanyang sample video. At yan po mga basic, nakita na po natin ang sample video ni Marge TV Vlogs. Baguhan pa lang po siya nagmumukbang kasi simula lang din po ng channel ni Marge TV Vlogs. Sa mga solid po natin ka-basic, please po bisitahin din natin ang Marge TV Vlogs. Naalala ko nung nagsisimula din po kami. So unti-unti po na-improve. Yun din po yung nakikita ko sa magiging channel ni Marge TV Vlogs. Idol, maraming salamat sa ating special online collaboration. At yun nga po mga basic, bago po tayo magsimula, manalangin po muna tayo. Amang banal na dakila po at makapangyarihan po sa lahat. Maraming salamat po sa mga biyayang ito. Naway ipagkaloob niyo po nawa sa mabuting paraan sa araw-araw. Hiniling ko rin po, Ama, na haplusin niyo po na inyong mapagpalang kamay ang mga may karamdaman. Hiniling ko po ang lahat ng ito sa ngalan pa ay mananakop na si Kristo Jesus. Amen. Sa inyo mga basic, tara po, kain na po tayo. Gusto kong tingnan itong chicharap kanina pa. First bite po natin para sa Marge TV Vlogs and para sa inyo po mga basic.
Mga basic, busog na naman po tayo sa ating mukbang ngayon. At maraming salamat po kay March TV Vlogs. Mga basic, wag po natin kakalimutan bisitahin yung channel niya. Nagsisimula pa lang po siya magmukbang at nagsisimula pa lang din po yung channel niya. Away, supportahan din po natin siya, kagaya po ng pagsusuportan niyo po sa amin. At naniniwala po ako, unti-unti po, may improve din niyo po yung mga videos niya. At nawa po, supportahan din po natin siya habang nagsisimula po siya hanggang sa lumaki po yung channel niya. At isubscribe po natin siya at hit natin yung notification bell. Maraming salamat, Lord, sa ating special online collaboration. Happy birthday din kay Jerry Barnuevo. Ngayon po yung birthday niya, October 28. Family Manaloto na tiga Jaka Village po. Inaanak ng Mommy and Daddy ang Bobby and Rocky po. And last po, si Gwapo ko. Siya po yung nagsabi na yung inasal daw yung mukbang natin. Tapos, ang lumabas po na ads ay Chowking. So, napa-Chowking Mukbang po tayo. Sa susunod na video po natin sa Sabado, doon na po yung marami nating shoutout na nabasa po natin. At muli po, nagpapasalamat muli kami kay March TV Vlogs. Huwag po natin kalimutang bisitahin, mga kabasic. At mga basic, muli po, taos puso po kami nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta sa Diskarteng Basic. Dito na po natatapos ang ating video. Bye and God bless po sa lahat.